Assalamualaikum mga bata! Isang bagong aralin na naman ang ating tatalakayin ngayon mula sa ikalimang baitan ng unang markahan ng ikalimang linggo. Ako ulit ang iyong makakasama sa iyong paglalakbay sa ating bagong aralin ngayon. Si Ginang Nor Ashley Abdulmanan Alimusa mula sa Sultan Konding Elementary School ng Marawi City Division. Aralin na ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa pagbibigay ng sariling opinyon o reaksyon sa nabasa o napakinggang balita, issue o usapan. Bago tayo magsimula sa ating aralin ngayon, ay nais ko munang sagutin natin ang mga isyong ito. Lagyan lamang ng masayang mukha kung sumasang-ayon ka at malungkot na mukha kung hindi ka sumasang-ayon sa bawat bilang. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Una, pagbabalik ng ABS-CBN. Pangalawa, pagsasabatas ng Anti-Terrorismo Act. Pangatlo, pagtaas ng singil sa kuryente ngayong panahon ng pandemya. Pang-apat, pagpapatupad ng mala martial law na patakaran laban sa pandemyang COVID-19. At panghuli, pagpapatupad ng quarantine sa mga lugar na may positibo sa COVID-19. Ganito ba ang iyong mga reaksyon? Magaling na bata! At para naman sa iyong ikalawang gawain, ay magbigay ng opinyon o reaksyon sa mga isyu o usapin na ipinapahayag ng mga larawan na ito. Unang larawan. Maaari bang magbigay ng suhol sa isang opisyal? Pangalawang larawan. Ano-ano ang pwede mong gawin upang maiwasan ang pagkaubos ng mga puno sa kabundukan? At pangatlong larawan. Ano ang maaring epekto ng maruming kapaligiran sa pamayanan? Para naman sa ating iba pang gawain, gamit ulit ang iyong sagutang papel ay isulat lamang ang titik ng angkop na iyong reaksyon para sa ating mga babasahing mga pahayag. Panuto. Basahin ang mga pahayag. Isulat ang titik ng angkop na reaksyon. Una, ikaw ay binigyan ng pagkakataong baguhin ang takbo ng panahon upang maibalik ang dating ganda ng kapaligiran. Titik A. Iwasan ang paggawa ng pagkasira sa ating kapaligiran. Titik B. Mag-aral ng mabuti. Titik C. Palaging iikutin ang paligid. Pangalawang tanong. Madalas ay ubod ng taas ang ating lipad at nalilimutan nating tayo'y nakayapak sa lupa. Titik A. Iwasang maging mapagmataas sa pagsasalita, tingnan mo na ang sarili. Titik B. Mahilig makipagkwentuhan sa ilan. Titik C. Gustong lumipad pa itaas. Pangatlo. Sa ating mga sarili mismo, maaaring mag-ugat ang pagiging pinakamahusay. Kung sisimulan natin sa mga bagay o karanasang malapit sa atin, ay higit na magiging madali. Titik A. Maghingi ng tulong sa ibang tao. Titik B. Pagandahin ang paligid. At titik C. Sisimulan mo na sa sarili ang paggawa ng mabuti o tama bago sa iba. Pang-apat. Pinatunayan ni Teresa Magbanwa na ang Pilipino ay handang magsakripisyo at magbuwis ng buhay para sa kalayaan ng bayan.
na nanalaitay sa kanyang dugo ang giting at tapang ng isang tunay na Pilipino. Titik A. Ipagmalaki ng Pilipino ay handang ipaglaban ang kalayaan ng ating bansa. Titik B. Matigas ang ulo ng mga Pilipino. At titik C. Mahilig makipagdigmaan ang mga tao sa Pilipinas. Ikalima. Upang lumusog at lumakas, nag-iihersisyo tayo. Ngunit sa pagmamadali, kulang naman tayo sa tulog at pahinga. Kaya sa halip na lumakas, tayo ay nangihina't nagkakasakit. Titik A. Hindi nakakabuti sa katawan ang ehersisyo. Titik B. Minsan, hindi natin inintindi ang ating sariling kakayahan. At titik C. Sa lahat ng panahon, ang ehersisyo ay nakabubuti sa tao. Ganito ba ang iyong mga reaksyon? Magaling na bata! Tandaan, ang opinyon ay isang pananaw o pahayag ng isang tao tungkol sa kanyang paniniwala o prinsipyo. Ang reaksyon ay ang pagpapakita ng pagsang-ayon, pagsalungat at pagkatuwa, pagkalungkot o pagkadismaya matapos makita, malaman, marinig o mapanood ang isang bagay. Ang pagbibigay ng opinyon o reaksyon ay mahalaga sa anumang kaisipang nabasa o narinig, maging ito ay sumasalungat o sumasang-ayon upang mapalawak at mabigyang diin ang kaisipang ipinapahayag. Sa pagbibigay ng opinyon, mahalagang matutuhan ang wastong gamit ng mga salita upang maging kapanipaniwala o kahika-hikayat ang pahayag. Ngayon naman ay subukin natin ang iyong kakayahan tungkol sa pagbigay ng angkop na reaksyon. Okay. Isulat ang tama kung sa palagay mo ay tama ang angkop na reaksyon na ibinigay sa kasunod na pahayag. At mali naman kung mali ang angkop na reaksyon ng mga ito. Una, sa liblib na pook, ang mga manggagamot ay kailangan. Dumulog sa pamahalaan at humingi ng doktor na may papadala roon. Pangalawa, naibibigay ng magulang ang lahat ng pangangailangan ng kanilang mga anak. Magpasalamat sa mga magulang. Pangatlo, ang manggagawa ay nagpatulo ng pawis sa bukid. Ang manggagawa ay hindi masipag. Pang-apat, inubos lahat ng bunsong anak ang kabuhayang ibinigay sa kanya. Siya ay walang hinayang magtapon ng hindi niya pinaghihirapan. Panglima, may inilunsad na proyektong pera sa basura ang paaralan upang maging malinis ang kapaligiran at kumita ng pera buhat sa basurang itinatapon ng mga mag-aaral. Walang pakialam ang namumuno sa paaralan sa maruming kapaligiran. Ganito ba ang iyong mga kasagutan sa pagbigay ng reaksyon? Magaling na bata! At para sa iyong huling gawain, magbigay ng opinyon o reaksyon sa mga sumusunod na isyu o usapin. Isulat lamang ang inyong mga kasagutan sa iyong sagutang papel. Sana'y may natutunan kayo sa ating aralin ngayon tungkol sa pagbibigay ng sariling opinyon o reaksyon sa nabasa, napakinggang balita, isyu o usapin. Muli, ako ang inyong laging kasama sa pagkatuto. Laging nagsasabing, malayo man tayo, ang edukasyon ay laging handa para sa iyo. Paalam!